Tulog-tulog, masahe. Ang sakit dyan eh. Pagod ka na? Ay, masahe pa. Ay. Uy, masahin mo pa. Masakit ang kamay ko. Woo! Lucky. Masakit ang kamay ko. Masahe pa. May nagmamasahe bang papikit na? Tulog na para masahe ko. Ay, ang bagal. Ayusin ang pagmasahe. Ang sakit nga ng kamay ko eh. Ayusin mo. Magrereklamo pa. Ayusin ang pagmasahe at di kita babayaran. Magmamasahe ka na lang eh. Oh.